Hello guys, welcome to my vlog. To Let's Sis Anlan. Ngayon, siyempre sa bakasyon na tayo. Nasa lupa tayo yun, kaya sawa na tayong tagalaba kasi ako pagkabuba. Ngayon, nakabili kami ng washing machine na top load, automatic. Ngayon, i-unbox natin. I-unbox ng aking dalawang anak. So, Electrolux ang tatak niya. Tingnan natin kung magandang klase ito. Ngayon, unbox ni NJ sa ni Nat. Sige, i-unbox natin kung anong laman niya. Kung maganda ba. Okay. Uy, kinat na. Kakat mo. Sama si NJ. Wow, galing ah. Kaya maganda ito. Wow. Naman. Ito, bali, ano to worth, kung, ano mo, nasa ano siya, 15,049. Wow, ang ganda. Saan to? Galing. Meron siyang ano, nakabox siya. Galing naman. Tapos, anong laman niya? Patanggalin yung plastic. Wow, ang ganda niya. Ano yan? Ito yung ano niya. Tanggalin mo muna ito. Tanggalin mo muna ito. Tapos, pwede siguro ano na, iangat natin. Iangat na lang natin. Angat nyo, Jay. Jay, angat nyo, Jay. Angat nyo. Hindi, angat nyo. Iangat kung ano yung ano niya. Ito, automatic to. Kasi nagsawa na kami sa manual. Wow, ang ganda. Ano yung ano niya, ano yung sa loob niya? Pati nga ng features niya. Hindi na natin. Ito, tingnan mga tanak, ibagsak mo kung ano, kung hydraulic na tong takip. Ibagsak mo. Hindi, ganyan. Bitawan mo nak. Sige, isara mo nak, nabitawan mo. Bitawan mo. Ayun, hydraulic na yung ano niya. Bago. Hydraulic na yung takip. Galing. Ano to? Electrolux. Anong laman niya sa loob? May lagay. Ito, may lagayan na siya ng detergent saka softener. Ito yung ano niya, controllers niya. Pagkasanay na kasi automatic. May ano na pala siya, automatic clean tab. Automatic na siyang maglilinis. Asan yung lagay ng hose na? Oo. Simple lang din. Basta automatic tab. Hydraulic na, no? Talaga, no? Ang galing. Papakita natin itong mga features. Ayun. Meron siyang timer. Ano yung kasama niya, nak? Tignan mo nga, nak. Yung ano yun? Tignan mo to. Ano yung kasama niya? Ito yung lalagyan ng hose. Ang liit naman ng hose. Kailangan pa natin bilan to. May kasama ng hose? Kasi hindi naman to abot nak sa ano. Doon sa CR natin ilagay. Simple lang din. Washing machine pa rin. Ang ano lang sa kanya, hydraulic, no? Hindi naman, no? Isaksak pa ba natin? Natanggalin pa yun sa baba yun. Isaksak mo na. Tignan natin kung anong ikot niya. Kaso wag. Kailangan tanggalin yung motor. Kailangan iangat natin to sa motor. Okay. Nak, bahatin natin. Tanggalin natin dito sa ano. Jay, videoin mo. Para ilapit namin doon. Subukan namin isaksak ni Kuya. Tayo. Nak, buhatin natin nak. Kasi hindi pwedeng ano to. Kasi siyempre yung motor nakapili. Dito may hawakan niya nak. Yung ganito mo. Pila mo. Dito mo. Hindi siguro service. Yung motor sa kayo. Ito may plastic. Sa kanan, hindi na natin mabag. Ano lang yung hydraulic. Hydraulic ka. Sige, sa kanan natin napapahitang pag-maandar. Hindi pa naman natin set up. Tingin naman natin. Okay. Babay na nak. Patayin mo na.